To all my friends, please subscribe, watch, like, and share the simple, rich menu of my very good friend, Richie Zapanta. Believe me, you're going to love it. Mga dudes, ang inyong senior na vlogger, Rick. Okay po mga dudes, ngayon po ay samahan niyo muli akong magluto ng isa na naman pong simpleng lutuin ngayong araw na ito. Ito po ang tinatawag natin na bulanglang with longganisang lukban. Teternohan po natin ito ng pritong isda. Samahan niyo po ako. Okay po mga dudes, ngayon po ay nakaprepare na ang ating lulutuin. Nakabili po tayo sa palengke ng gulay na gayat na. Mix na po ito. Ito po ang ating gagawin bulanglang. Mayroon po tayong kalabasa. Mayroon po tayong sitaw at ampalaya. Mayroon po tayong okra at talong. At syempre, ang ating pong longganisang lukban. Mega love shout out sa ating kaibigan si Annabel Constantino. Ayan. At syempre, meron po tayong alamang. Mga isa't kalahating kutsara lang po ang ating gagamitin na alamang. At 7 pirasong longganisang lukban. At syempre po, meron na po tayong bawang, sibuyas, at kamatis. At ang ating pong iteterno ay ang ating fish na matambaka. Ayan po. Mamaya po ay sisimulan na natin ang ating pagluluto ng bulanglang with longganisang lukban. Tara, luto na po tayo. Okay po mga dudes, ngayon po ay sisimulan na natin ang ating pagluluto. Okay po mga dudes, sisimulan na po natin ang pagluluto ng ating bulanglang with longganisang lukban. Ilalagay po muna natin sa ating pinapainit na kawali ang ating longganisa. Lagyan po natin ng konting tubig lang. Konti lang po, para lang po sa pagpapakulo. Konti lang po. Yan. Hintayin po natin siyang kumulo at para po maluto ang ating longganisang lukban. Again, mega love shout out po kay Annabel Constantino at ang kanyang butihing may bahay. Ayan po, sandali lang po at kukulo na yan. Ayan po, at madali lang pong kumulo yan. Ayan po mga dudes, at makikita nyo na lumalabas na po ang konting mantika ng ating longganisa. Lagyan po natin ng konting mantika. Ayan. Set aside lang po natin ang longganisa habang nagigisa tayo ng bawang. Okay. Halo-halo lang po. Kakaiba po ito dahil sa lasa ng ating longganisang lukban. Ayan. Halo-halo lang po. Ayan.
lagay na po natin ang ating sibuyas. Halo-halo lang po, halo-halo lang ating pong kamatis. Ayan. Ilalagay na rin po natin ang ating alamang. Hintayin lang po natin na lumabas ang katas ng ating kamatis. Inihalo na rin po natin ang ating longganisa. Hintayin lang po natin na maluto ang ating kamatis bago natin ilagay ang ating gulay. Ayan po, at gisang-gisa na po ang ating mga bawang, sibuyas, kamatis at alamang. Ilalagay na po natin ang ating sitaw, ampalaya at kalabasa. Halu-haluin na po natin at lagyan po natin ng konting tubig para pagpapalambot ng ating gulay. Ayan. Halu-haluin po natin ng konti at ating pong takpan. Sandali. Okay po mga dudes, tignan na po natin. Ayan po, at medyo malambot na. Tama-tama na po. Ilalagay na po natin ang ating okra at talong. Antayin na lang po natin ito hanggang sa maluto. Ayan. And sandali na lang po yan at luto na ang ating bulanglang with longganisang lukban. Okay, antayin na lang po natin siyang maluto. Dito po sa amin ay hindi po masyadong mahilig sa mga half-cook. Mas gusto po ng anak ko at ng aking kapatid yung mga talagang malambot po yung gulay. Ngayon po, kung ang gusto nyo po ay half-cook, nasa inyo po yun. Inuulit ko, pati na ang lasa, ang alat ng ating niluluto ay naaayon sa inyong mga panlasa. At ang klase ng luto ng gulay, kung gusto nyo ang well done, or kung gusto nyo po ang half-cook. Pero dito po sa amin, inuulit ko, hindi po masyadong mahilig sa half-cook na gulay. Yan. Sandali na lang po at maluluto na ang ating bulanglang. Mamaya po pagkatapos nito ay mag-fried na po tayo or magpiprito ng fried matang baka. Yun po ang iteterno natin dito. Tikman na po natin ang alat o ang lasa ng alamang kung okay na. Ayan po, at tama-tama lang ang lasa. Sakto-sakto lang po, hindi na po tayo naglagay ng asin dahil po sa alamang.
Takpan na po natin. Tama-tama na po yan pagkaluto. Ito na po ang ating bulanglang with longganisang lukban. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.